Kabagis, imaginin mo ito, buhay ka na noong taong 1911, kung saan ang panahon na ang Ford Model T ay napakabilis na maging best-selling car sa mundo, pero wala kang pake at hindi ka nag-aalala tungkol dyan. Ikaw ang pinakasikat na tao, mahal na mahal ka ng lahat, at ikaw ang kinikilalang pinaka-the best race car driver ng Amerika. Dahil sa kasikatan mo, dinala ka nito para makipag-partner at magtayo ng car company. Kumpanyang ginamit mismo ang iyong apelyido. Dapat kang maging proud sa sarili mo dahil sa napakaiksing panahon lamang ang iyong kumpanya ay nakikipagpaligsahan na sa pinakamalalaking car producer sa mundo. At tinalo mo pa ang Ford Company dahilan upang magkamal ka ng sobrang daming pera. Subalit ang isang problema, bigla kang hindi na pala parte ng kumpanya. Sa halip iniwang kang naghihirap sa buhay noong panahon ng economic crisis ng Great Depression, habang ang dati mong kumpanya ay sobrang kumikita ng million of dollars, nasumpungan mo ang iyong sariling nagtatrabaho ulit bilang mekaniko na lamang. Sapat lamang ito upang tugunan at makasurvive sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kabagis, ito ang nakakaiyak at nakatagong kwento ng kumpanyang Chevrolet at ang co-founder nito kung saan nanggaling ang pangalan ng kumpanya. Si Louis Chevrolet na sa huli ay naging mekaniko na lamang ng sarili niyang kumpanya. Si Louis Chevrolet ay ipinanganak noong December 25 of 1878 sa La Chaux-de-Fonds sa bansang Switzerland. Subalit nagkaisip ito sa maliit na village ng Jura Mountain. Bilang pangalawa sa pitong magkakapatid, si Louis ay nagtrabaho kasama ang kanyang amang si Joseph Chevrolet sa isang watchmaking company upang makatulong sa pamilya. Nang naging 9 taong gulang na si Louis, ang pamilya ay hinambalos ng sobrang kahirapan dahilan upang umalis sila sa kanilang tirahan. Tinawid ang border at pumunta sa siyudad ng Bion sa bansang France. Doon ang kanyang ama ay nagbukas ng isang maliit na watch store. Subalit hindi ito naging sapat upang tugunan ang pang-araw-araw na pagkain ng pamilya na binubuo ng 9 miyembro. Sa paglipas ng panahon, ang buhay ay lalong nagiging mahirap para sa pamilyang Swiss. Katunayan nito, madalas nilang maranasan ang lumipas ang isang araw na walang kain. Dahil dito, ito ang naging dahilan upang mag-drop out si Louis sa paaralan nang ito'y 11 taong gulang at pumasok ng trabaho sa Robin Bicycle Workshop na dalubhasa sa pagkumpuni ng mga bisikleta at mga karwahe. Mabilis niyang natutunan ang lahat ng mga basics at nagsimulang mag-repair sa napakamurang edad. Pagdating ng kanyang edad na 16, si Louis ay gumawa ng kanyang sariling design ng bisikleta, ang Frontenac, kung saan ginamit niya ito sa mga paligsahan ng karera sa bayan at madalas na nananalo. Ang kanyang talentong ito ay hindi lamang nagdala ng pagkain para sa naghihirap na pamilya. Ganun din, nagbigay din ito ng gigil at passion sa puso ng batang mekaniko patungkol sa karera. Isang araw noong tagsibol ng taong 1897, si Louis ay pinadala sa Hotel de la Poste para i-repair ang isang steam-driven tricycle na pagmamay-ari ng isang Amerikano. Ang tricycle na ito ay isa sa mga automobil sa mga panahon na yon na nagbibigay ng paghanga sa mga taong nakakakita dito. Pagdating ni Louis, siya'y sobrang humanga sa kanyang nakita at agad na nabighani sa automobil. At ang Amerikanong may-ari ng steam tricycle na ito ay si William Kissam Vanderbilt, apo ni Cornelius Vanderbilt, isa sa pinakamayamang tao sa mundo sa mga panahon na yon. Si Vanderbilt ay na-impress sa skills at talent ng batang Chevrolet, dahilan upang hikayatin niya ito na pumunta sa Amerika. Kung kaya't pagkatapos na maayos ni Louis Chevrolet ang steam tricycle ni Vanderbilt, ay nagsimula na itong mangarap na matawid ang Atlantic Ocean. Taong 1899, nang matapos ni Louis ang isa pa niyang design ng bisikleta at tinawag niya itong Gladiator. Ang isang ito ay kahanga-hanga na kumuha ng atensyon ng manager ng Darracq Automaking Plant na nag-hire kay Louis upang magtrabaho sa Darracq Automaking Plant Factory sa Paris. Sa pagtatrabaho niya dito ay kanyang natutunan ang mga basics ng internal combustion at 4-stroke engines. May mga sabi-sabi na nagtrabaho din si Louis sa iba pang factory. Kasama na dito ang Didion Bouton, isa sa mga kilalang French car manufacturer sa mga panahon na yon. Totoo man ito o hindi, ito'y isang hakbang upang matupad ang kanyang pangarap para makapunta sa Amerika. Dahil sa perang naipon niya sa pagtatrabaho sa Paris, si Louis ay tumawid sa Atlantic Ocean sa edad na 21
at dumating sa siyudad ng Montreal sa Canada na kung saan pinaling natupad ang kanyang pangarap na makarating siya sa New York noong taong 1901. Nang nasa New York na siya, nakakuha siya ng trabaho sa isang engineering workshop salamat sa kanyang kapwa Swiss immigrants na si William Walter. Pagkatapos ng ilang buwang pagtatrabahong kasama si Walter, nagpa siyang umalis si Louis at nagsimulang magtrabaho sa American branch ng Didion Buton. Sa kasamaang palad, nagsara ang factory sa sumunod na taon at si Louis Chevrolet ay sobrang nahirapang maghanap ng panibagong trabaho. Sa mga panahon na ito, sumakabilang buhay na ang kanyang ama, kung kaya't hinikayat ni Louis ang natitira niyang pamilya na pumunta na sa Amerika. Sa mga sumunod na taon, nagtrabaho si Louis sa maraming maliliit na workshop at nanatiling hirap sa pera at ginawa na rin niyang maging part-time driver para madagdagan ang kanyang kita. Subalit nagbago ang lahat noong taong 1905. Sa taon na yan, si Louis Chevrolet ay nakapasok sa American branch ng sikat na Italian automaker at ito ang Fiat. Sa mga panahon na yon, ang Fiat ay isa na ng mabilis na nangungunang automobile company sa mundo. Sa kabutihang palad, si Louis ay na-hired sa pinakapaborito niyang gawin, ang mapasama sa auto racing team ng kumpanya. Sa panahon na siya ay nasa Fiat, ang pagkahumaling niya sa makina ay sobrang na-trigger at nakuha niya ang reputasyon bilang daring racer na walang kinatatakutan para sa sarili niyang kaligtasan. Una siyang napasabak sa karera at pinadrive sa kanya ang isang mahinang klase ng Fiat kung ikukumpara sa mga kalabang brand at nangyari ang karerang ito sa Morris Park. Sa gulat ng lahat, kanyang binasag ang 1-mile world record. Bumalik si Louis sa karera makalipas ang ilang buwan. Sa pagkakataong ito, ang makakalaban na niya ay ang mga pinakamagagaling na race car driver ng Amerika. Bago nangyari ang kaganapang ito, ito'y isinapubliko upang malaman ng lahat. At dahil sa ginawa niyang pagbasag sa 1-mile world record, ang mga tao ay sabik na mapanood ulit siya na makalaban ang mga magagaling na race car driver ng Amerika. At hindi nga sila binigo ni Louis, nakuha nito ang unang pwestong tagumpay. Ang panalong ito ay nagbigay sa kanya ng popularidad at na-feature pa siya sa front page ng The New York Times. Sa kabila ng pagkakaroon ng nakakatawang bigote, si Chevrolet ay mayroong malakas na pangangatawan. Ang lakas na ito ay tumulong sa kanya sa maraming mga karera dahil ang mga race car noon ay parang mga halimaw na kailangan mo ng lakas upang kontrolin at upang manatili ito sa racetrack. Hindi lang sapat na marunong kang mag-drive ng race car. Ang magaling na car racer ay kailangan mong kontrolado ang gamit mong sasakyan. At si Louis Chevrolet ay master kung ito ang pag-uusapan dahil maliban sa magaling siyang driver, isa din siyang magaling na mekaniko kung kaya't naiintindihan niya kung paano gamitin ng todo ang potensyal ng hawak niyang race car. Dahil sa mga kalidad niyang ito, hindi nagtagal, napansin na siya ng maraming malalaking player ng automobile industry. At isa na nga dito ang engineer at inventor na si John Walter Christie. At inanyayahan nga niya si Louis upang magtrabaho sa kanyang kumpanya. Kung kaya't pagkatapos ng ilang taong pagtatrabaho sa Fiat, si Chevrolet ay umalis at pumuntang Philadelphia upang magsimula sa bago niyang trabaho sa Christie Factory. Doon nagdevelop nga siya ng bagong racing car at dito nga niya unang ipinakilala ang bagong ideya, ang front wheel driving. Kahit na ang front wheel driving ay napakagandang ideya, subalit hindi pa ganun kaperpekto sa mga panahon na yun, kailangan pang i-develop ng husto tulad ng siyang alam natin ngayon. Kahit na si John Walter Christie ay hindi naabot ang pangarap na tagumpay sa larangan ng racetrack. Subalit sa panahon ni Louis Chevrolet sa kumpanya ni John Walter Christie ay marami itong natutunan sa automotive field. Sa sumunod na taon, si Louis ay nagpatuloy na lumahok sa mga naglalakihang mga karera sa mga panahon na yon. Kasama na dito ang Vanderbilt Cup Races at ang Indianapolis 500. Pagkatapos ng ilang tagumpay sa racetrack at pagbasag sa maraming world record, siya'y naging public figure at binansagang the daredevil Frenchman. Pagdating ng taong 1909, nagawa ni Louis ang maging second best driver sa American Championship. Sa kabila ng napakalupit na tagumpay na Chevrolet sa kanyang racing career, ay kanya namang pinagbayaran ito ng napakabigat. Ginugol niya ang marami niyang oras sa kama ng mga hospital dahil sa maraming mga aksidente. At marami sa mga kalaban ni Louis sa karera ay hindi naging kasing swerte ni Chevrolet at nangamatay on the spot sa karera. Hindi naglaon ang racing ability ni Louis Chevrolet ay nakuha nito ang atensyon ng isang negosyante, si William Durant, isa sa mga founder ng General Motors at may-ari ng Buick Motor Company.
Una niyang inalok si Louie upang sumali sa kanyang Buick Racing Team, subalit nagtapos ito sa mas magandang deal, ang pagtatayo ng isa sa pinakamalaking car company sa mundo. Pagkatapos na si William Durant, ang co-founder ng General Motors, ay matanggal sa kanyang senior management position sa kanyang mismong kumpanya dahil sa financial crisis, siya ay mabilis na gumawa ng plano upang mabilis na makabalik sa automobile industry. Nakitang oportunidad ni William Durant nang rekrutin niya si Louis Chevrolet upang sumali sa kanyang Buick Racing Team. Maliban sa napakagandang performance ni Louis sa mga racing competition, kanyang napagtanto na ang pangalan ni Louis Chevrolet na may Swiss sound ay mabilis na naging popular sa Amerika, at ang kagalingang ito ni William Durant sa marketing ay natural na sa kanya. Kanyang nakita na ang apelyido ni Louis na Chevrolet ay perpekto upang gamitin na branding ng kanyang mga gagawing mga sasakyan sa itatayo niyang kumpanya, kung kaya't nagset ng meeting si Ginoong Durant kay Louis, kanyang pre-nipose, na silang dalawa ay magsasama upang magtayo ng car company. Tinanggap ni Louis ang alok, at sa pag-alalay ng kanyang kapatid na si Arthur Chevrolet, kanilang itinayo ang Chevrolet Motor Company noong taong 1911. Ang kanilang plano ay simple lamang. Ang magkapatid na Chevrolet ay sila ang bahalang gumawa ng mga design ng kanilang mga sasakyan, habang si William Durant ay ang magpo-focus sa marketing side ng negosyo. Si Louis ay mabilis na sinimulan ang trabaho, at sa tulong ng kanyang matalik na kaibigan na si Etienne Planche, umabot sila ng mahigit 6 na buwan upang makagawa ng magarang disenyo, at napatunayan ni Louis na ang kanyang kakayahan sa pagdisenyo ng mga sasakyan ay kasing galing din kung paano siya mag-drive ng racing car. At ang resulta, ito ay ang Classic 6, ang kauna-unahang sasakyan na dala-dala ang pangalan ng kanyang designer. Kilala din ito bilang Type C na merong 4.8 liters displacement engine na sa panahon na yun, ito ang pinakamalaki at may taglay na top speed na 65 miles per hour. Ang Chevrolet Classic 6 ay kilala bilang luxury car, subalit kung ang pag-uusapan ay benta, sinasabing 500 units lamang ang na-produce sa una nitong taon. Kahit na sobrang proud si Louis Chevrolet sa kanyang nagawa, si William Durant ay hindi naging satisfied, kung kaya't ang dalawa ay nag-usap patungkol sa kinabukasan ng Chevrolet Motor Company, dahil si Louis ay gustong gumawa ng mga racing car para sa kumpanya. Subalit hindi sang-ayon dito si William, at kanyang ipinipilit na kailangan nilang mag-focus sa paggawa ng marami at murang mga sasakyan na tulad ng ginagawa at napatunayan ng strategy ni Henry Ford sa kanyang Model T. Sinubukang kumbinsihin ni William si Louis na kailangan nila itong gawin para makasabay sa mabilis na lumalaking mga kalaban sa industriya ng automotive. Subalit nanindigan si Louis na mananatili ang kanilang brand sa paggawa ng mga racing car, at ang bangayan na ito ay hindi nalutas. Hanggang sa mga sumunod na araw, si Louis ay patuloy na naglakbay sa iba't ibang bahagi ng Amerika upang i-promote ang kanilang mga sasakyan, at nagbakasyon din ng ilang araw sa kanilang bayan sa Europe. Habang wala si Louis, si William ay nagbigay ng instruction sa kumpanya na gagawa na nga sila ng mga murang mga sasakyan, kahit hindi ito alam ni Louis. Pagdating ni Louis mula sa bakasyon at nalaman ang mga nangyari sa kumpanya, sobra siyang napahiya dito, at isa na namang hindi pagkakaintindihan ang lumabas sa pagitan ng dalawang founders. Nang sabihin ni William Durant na itigil na ang paninigarilyo ng mga mumurahing sigarilyo ni Louis at palitan na ito ng mas may class na brand, lalo pangat isa siya sa mga executive ng isa sa pinakamabilis na lumalagong kumpanya. Subalit bago ito, una nang nag-comment ang asawa ni William Durant ng "Wasn't the brand of cigarettes William disliked, the way Chevrolet held them in the corner of his mouth." Nasaktan si Louis sa mga comment na ito, kung kaya't sinagot niya ito ng, "I sold you my automobile, I sold you my name, but I shall not sell my personality to you." Pagkatapos ng mga nangyaring ito, naramdaman ni Louis na bumaba ang kanyang impluensya sa kumpanya, kung kaya't nagpasya siyang iwan ang kumpanya at bumalik siya sa bagay na kung saan siya masaya, ang racing car. Subalit pagdating ng taong 1915, gumawa ng pagkilos si Louis na pagbabayaran ng buo niyang kinabukasan. Kanyang ibinenta ang kanyang shares sa kumpanya, at sinayang ang pagkakataon na maging isa sa pinakamayamang tao sa bansang Amerika. Dahil sa pagkilos na yon ni Louis, naging mag-isang nagmamay-ari na ng Chevrolet Motor Company si William Durant, at naging malaya na siya kung ano man ang gusto niyang gawin sa kumpanya, kung kaya't ipinagpatuloy niya ang kanyang planong gumawa ng maraming murang masasakyan, habang si Louis ay tinahak ang orihinal niyang gusto,
ang paggawa ng mga racing cars. Sa pag-alis ni Louis, ang Classic 6 lamang ang una at huling na-produce na sasakyan habang siya'y nasa kumpanya. Si Louis Chevrolet ay walang tiwala at hindi niya na-imagine na ang Chevrolet Motor Company ay bibilis ang paglaki at maging isa sa top car brand sa industriya. At wala nang rason upang manatili siya sa kumpanyang wala siyang tiwala. Ginamit niya ang perang pinagbentahan ng kanyang share sa kumpanya at itinatag ang Frontenac Motor Company noong taong 1915. Halos itinuon lahat ni Louis ang kanyang oras at lakas sa pagdesign ng isang napakalupit at napakabilis na sasakyan. Sa sumunod na taon, ang kanyang sasakyan ay sobrang naging matagumpay sa racing track. Si Louis at ang kanyang nakababatang kapatid na si Gaston Chevrolet ay nanguna sa napakaraming mga season ng karera salamat sa napakalupit nilang engineering skills. At pagdating ng taong 1920, ang magkapatid ay pinanalunan ang pinakamalaking trophy ng karera, ang Indianapolis 500. At habang nararamdaman na ni Louis ang mas malalaking tagumpay na darating sa kanilang buhay, ay hindi niya inaasahan ang mga susunod na mga mangyayari. Taong 1922, ang pinakabatang kapatid ng Chevrolet Brothers na si Gaston ay namatay sa sakuna habang nakikipagkarera sa Beverly Hills. Sobrang nawasak si Louis sa nangyari at nanumpa at sinabing, "I never race again." Pagkatapos nito, ang kanyang swerte ay nagsimulang kumupas. Ang kanyang kumpanya, ang Frontenac Motors Company, ay may planong gumawa ng mga prototype passenger cars sa tulong ng ibang investors. Subalit dahil sa biglang paglabas ng napakalaking iskandalo ng mga investors na ito sa Wall Street, napuwersa ang mga investors na ito upang umurong sa proyekto. Kung kaya't naiwan kay Louis ang development cost ng gagawin sana nilang prototype, hindi nagtagal, wala na siyang magagawa kundi mag-file ng bankruptcy na natiling magkasama sila ng kanyang kapatid na si Arthur Chevrolet at kanilang itinatag ang Chevrolet Brothers Manufacturing Company at sila'y nag-focus sa pag-develop ng mga motors para sa automobile at light aircraft engine. Ang kumpanya ay nagsimulang lumaki sa mga sumunod na taon at nagawa pa nilang magkaroon ng distribution center sa Canada, England at kahit na sa Australia. Subalit sa paghambalos ng Great Depression, ang kanilang bagong kumpanya ay hindi nagtagal. Pagkatapos nito, si Louis Chevrolet ay sinubukang magtayo ng aircraft company sa Indianapolis. Subalit ito'y napuwersa pa rin na mag-shutdown dahil pa rin sa economic crisis na nananalasa. Sa kabilang banda, ang Chevrolet Motor Company na mag-isa ng pag-aari ni William Durant ay naungusan na ang Ford Motor Company sa dami ng benta noong unang bahagi ng taong 1930s. Salamat sa bago nilang modelo, ang Chevrolet International, at ang brand na Chevrolet ay naging mabilis na naging popular sa buong mundo. Sa mga panahon na yon, ang Ford, Chevrolet at Chrysler ay ang top 3 seller ng sasakyan sa Amerika at nagkakamal ng sobrang daming kita. Subalit sa kasamang palad para kay William Durant, siya din ay naalis sa Chevrolet Motor Company dahil sa hindi niya natansyang pagkamal ng pera. Dahilan upang malubog sa utang ang kumpanya, resulta ibinenta niya ito noong taong 1920. Pagdating ng taong 1930s, si Louis Chevrolet ay matanda na at halos wala ng self-esteem at wala ng kakayahang magsimula ng panibagong negosyo. Nasumpungan niya ang kanyang sarili na isang mahirap, walang trabaho sa kasagsagan ng pinakamalalang economic crisis sa Amerika. At wala na siyang ibang pagpipilian kundi bumalik ulit sa isa sa pinakamabilis na umunlad na kumpanya sa mundo na minsan ay kanyang itinatag. Bumalik siyang walang pagbubunyi, walang palakpakan. Bumalik siya bilang simpleng mekaniko na lamang ng Chevrolet assembly line. Sa mga panahon na ito, taglay na niya ang kanyang karamdamang atherosclerosis at ang kalusugan ni Louis ay mabilis na bumagsak. Kung kaya't noong taong 1938, ang sakit na ito ang siyang naging dahilan upang pwersahang putulin ang kanyang mga binti. At walang nagawa kundi mag-retire sa kanyang trabaho na walang perang gagamitin para sa kanyang lumalalang kondisyon. At si Louis Chevrolet ay namatay noong taong 1941 sa edad na 63 taong gulang dahil sa heart attack. Ang kanyang kapatid naman na si Arthur Chevrolet ay kinitil ang sariling buhay pagkalipas ng ilang taon lamang dahil sa mga nangyaring kasawian. Pagkatapos ng nakakalungkot na wakas ng founder ng Chevrolet, ang kumpanya ay patuloy na namayagpag sa car making industry at narating nito ang pinakamataas na tagumpay sa pagitan ng 1950s at 60s. Sa mga panahon na ito ay kanilang ipinakilala ang Corvette noong 1953. Isang two-seater convertible na ginamitan ng fiberglass sa halip na bakal kung kaya't mas mabilis i-design ang pabilog na itsura ng katawan nito.
Ang Corvette ang nagpasimula kung bakit biglang sumikat ang paggawa ng sports car sa Amerika at ang unang nagtagumpay na sports car sa bansa. At lalong nakilala ang Chevrolet nang ilabas nila ang kanilang pinakamagandang modelo, ang Chevy Impala. Bigla itong sumikat sa buong bansa dahil sa mga magagandang katangian nito. Ang Impala ang pumasag sa world record na most vehicle sold in a year sa American car market na nakabenta ng million of units sa kaparehas na taon ng 1965 at 66. Ang record na hanggang sa ngayon ay hindi pa napapantayan. Kabagis, make sure na napindot mo na ang like, subscribe or follow button. Adios!